Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Dito naman tayo sa panibagong ayusin na isang motor sa electric pan. Walang housing, dinala sa akin ganito lang. Ngayon guys, ito guys, ayaw gumana. Kaya ito guys na iano natin guys para ayan, may bago naman tayong tester na digital. Kaya ang gagawin natin guys, subukan natin sa tester na digital. Ayan, para malaman natin guys na kung talagang sira itong motor sa electric pan na to. Pag sira to guys, itong motor na to, hindi tutunog yung tester natin guys. Wala, dapat tutunog yun guys. Oh. Yan ang problema, talagang hindi nga talaga tumunog. Itong ano na to, bubuksan natin to. Katulad dito guys, heater to sa microwave. Gawin ko for sample sa inyo. Yan, tutunog yan. Pero ibig sabihin gumagana, pero hindi to gumagana guys, ang isang magnet. Wala guys. Yan ang ginagawa natin na for sample sa inyo. Kasi ano to, heater sa microwave, sira yung isang magnet nito, kaya kabila lang tutunog. Ngayon guys, let's go, bubuksan na natin to guys. Ito na guys, binuksan na natin. Paano maayos ang isang motor sa electric pan na ayaw gumana tong mga wiring niya. Kaya guys, ganito lang gagawin natin guys. Ito guys, ito lang gagawin natin na tatanggalin. Nakita nyo to guys, ito guys ang pinaka fuse. Ngayon gagawin natin dito guys, tatanggalin natin to. Yan, dito muna tayo magsimula sa fuse. Dito rin natin malalaman kung buo pa yung fuse. Guys, ito sinishare ko sa inyo para malalaman nyo to kung ano yung magiging reaction yun pag na may natutunan kayo dito. Ito muna natin, pag kayo ay nag-ayos guys, dito muna tayo dito nyo kako titingnan muna sa fuse. Bago natin babaklasin yung wire, pag buo ang fuse, itong wiring natin ang babaklasin. Itong wiring na to, yung nakapulupot yan,
na nakatali. Yan. Yan. Kailangan ingatan lang yun, matamaan yung mga wiring pag baklas nyo nito. Mega shoutout pala sa inyong lahat. Sa print ko sa YT. Maraming salamat sa inyo sa mga pag-share nyo sa video ko, sa mga sinishare ko na video ko sa pag-repair ng gamit, guys. Ito na guys, na-backlash na natin. Ito yung fuse. Yan. Ito yung pinakaano niya. Dito muna guys. Ibig sabihin ito may problema. Ngayon papalitan mo natin ng bagong fuse yan. Ito guys, binaklas na natin to. Na-check natin yung linya. Lahat yan sira. Kaya ito yung babaklasin natin. Kasi yung fuse, sinira nito, nag-short itong linya itong dalawa. Dapat guys, gagana yan dito pag tinistir mo. Dapat gagana yan guys. Dapat ganyan yan, iilaw siya pag natistir yan. Wala. Yan o. Wala. Hindi umilaw. Kasi malalaman dito kasi kay pagbuo, iilaw to eh. Yan. Yung may ano yan. Kasi yung tester ng digital, luma na yung battery. Kaya ito yung gagamitin natin guys, na naghiram lang muna tayo. Ito na guys, na-repair na natin yung linya dito sa ilalim. Yan. Buo na yan. Yan. Oh. Kaya ito, nalagyan na natin ng wiring tong isa. Kasi pinalitan na natin yung wiring dalawa at saka yung bagong fuse.
Kaya guys, itong ano nito guys, yung linya nito sa ano, sa ilalim kasi may ano yan eh. Yan o. Yan. Kailangan maingat kayo pag backlash nito kasi itong motor ng electric pan na to, original to. Kaya yung ano na to, kailangan maingat pag backlash. Tapos yung paghihinang, kailangan masinsina ng paghina nito kasi di basta-basta ihinang to. Ito, bumili nga akong bago na soldering iron kasi yung isa sira na. Kaya ito, tatalian na natin to. Para maibalik na sa housing. Kaya kung sino pang hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, ito guys, para sa inyo yan. Siya nga pala, shout out pala sa inyong lahat, sa Team Butaka Ranger, lahat ng mga friend ko sa YT. Maraming salamat sa inyo sa pag-share sa mga video ko. Kaya si Michael 47 Vlog ay lagi nagpapasalamat sa inyong lahat dahil nandiyan kayo sumusuporta sa akin channel. At sa mga baguhan pala talaga sa ano, sa mga baguhan pa lang sa YT, like, comment, all bell notification yan para lagi kayong active sa aking channel. Kaya guys, ito kahit na ano talaga pagre-repair na isang gamit kayo, napaka busisi. Kailangan laging ano na ang gamit natin na laging may tester kayo para doon malalaman ang trouble sa isang gamit. Tapos ang gamit natin para ano guys, may soldering iron, tapos yung tingga, yung panghina nyo, pangdikit sa ano wiring, at saka yung panghigop sa tingga kung mayroon na ano, kasi yung mga lumang tingga, ito yung panghigop sa tingga. Tapos kailangan na may Phillips screw kayo. Yan. Kaya ito na ang aking mga video na sinishare ko sa inyo. Kaya hindi na tayo magtatagal guys. Ako'y magpapaalam na sa inyo. Bye bye. Thank you for watching.